Salamat, Shopee. Ay, sorry. Uy. Kasi pakita mo. Natanggal din yan. Kadan. Baba mo. Baba pa. Pahiga. Masyado mataas eh. Ganun. Naka-zoom kasi yan. Ganun. Yan, oh. Okay na. Pwede na ko yun. Okay na po. Hindi, ano mo na. Hindi habang ako. Sabi ko kasi kung may taas eh. Pabagsak lang lahat yan dyan eh. Dahil makalit kami. Yan. Ano to? Hunter. Thank you po, Hunter. Ibaba mo pa. Ito pa rin nabigat eh. Hunter. Kita. Uy, yun oh. Ibaba mo doon. Ano mo pa? Upang mo pa. Tadaan! Hunter. Pagkali oh. Uy, Panther din oh. Panther oh. Kita. Uy! Ang gulong niya. Yan. Ito. Sa kamay. Nakikinig kamay. X. Kabilang kamay din. Ngayon, ito. Another unbox. Unbox, unbox. Abangin. Okay. Ito yung sa pinakang ano niya. Yung ganun. Gagawin mo kita. Ito yung flavor. Baba. Dalawa yan eh. Ano yan? Pink din. Kakala ng damit ko, pink. So, kukunin natin guys yung instruction.
Diyos. Ano, masaya mo sa panther mo? Na nagkakalaga ng 6.5. Hindi mo lang yung gusto kong masaya. Hmm? Ano masaya mo? Pag-release na tayo. Patingin ako ngayon. Kaya dami ang pansin yung pag-alis mo.